ไม่ได้เลยมันทำไมจ้าครอบครัวนี้ Shanggai ni ai tao be. Hera ngai ma tu ha de. Bukan so. Tahu mungkin mau kali lebih. Kali ini mana semua berlaku so kali lori. Islam. Bukan so. Tamu mana hai kumba. Aku ni tak bilang dia tu mangkri. Kali. Mati dari syukur ni kan tu. Mungkin masa muda kita budi. Sa pabasaro na. Kaptunan ni kaya mo bukan so. Imukti, tayo siya magmana. Malay siya, sa ating ipagdil na binusuhay na natin, sa ating ginayang Nang munda mo ko ya. Imahin ko betul si mama yang tadi imahin ko ko si kari ko mo di ba. Oh. Ay ko. Sukina ay si mo si dia. Pero mo nang promo Kapti. Oh kapti. Isa mo. Hindi mo ba tumingin ba sa atin? Ay, no! Isa, hindi mo ba tumingin ba sa atin? Muslim na ka. Kailan Muslim na? Namaga, nasaga na naturaga, napadri siya. Ne, ay imuli. Miya mamasaw na nang buhay na lang pala kanil matoy. Ay, wala. Mati mo sige ko ng din. Mati mo si Hyderabad ko pa. Mati mo ng pulis kayo mga sa direkto. Nasidi ka ba mo? Nasidi